Guys, ingat-ingat tayo dito sa paligid. Kasi marami daw mga ahas dito. Magpapanggap lang yun sila. Kunyari kaibigan. Pero ahas pala. Mahal! Oh, no! Babe! Please lang, huwag mo akong iwan. Pagkatapos ng lahat, iwan mo lang ako basta-basta. Yung pagkababae ko, binigay ko sa'yo. Kagaya ka rin pala ng mga ex ko. Inapakpakan mo kababae ko. Ay, bakla pala ako, sorry. Bakla pala ako. Kala ko babae ako, bakla pala. Tawag mo ako. Aray ko po. Walang hiya ka! Hi guys, it's me again, Archie Migolias. Welcome back to my channel. For today's video, pupunta ako ngayon sa ibang lugar kasi wala na akong lugar sa puso niya. Umiyak ang puso ko. Guys, maglalakad lang ako. Dahan-dahan lang ako sa paglalakad kasi pag nagmamadali tayo, baka mapunta naman tayo sa maling tao. Ang init. Ang sakit pa ng araw. Oh, no! Sing sakit nung araw na iniwan mo ako. Pero di ko kaya Guys, may baha dito ho. Baha. Wow! Ganun karami nung bumaha ang luha ko nung panahon na malungkot ako. Di ba't sabi mo ko maglalakad lang ako. Ayoko nang tumakbo kasi nakakapagod na maghabol. At ngayon, nandyan ka na. Asa na kaya ako? Saan na kaya yung lugar na to? Ligaw na ata ako. Hindi ko na alam ang daan papunta sa'yo. Baby love me ka. Baby love me ka. Guys, ingat-ingat tayo dito sa paligid. Kasi marami daw mga ahas dito. Magpapanggap lang yun sila. Kunyari kaibigan. Pero ahas pala. Sa wakas, nakarating rin. Nakakapagod mahalin ka. Nakakapagod. Pahinga muna tayo. Pag napagod ka, dapat magpahinga ka muna. Huwag ka agad susuko. Pag pagod ka na sa relasyon nyo, pahinga muna. Huwag ka munang susuko. Laban lang hanggat kaya pa. Wala mo. Napagod. Tagalog dyan. Taghaw dyan. Tagalog niluto. Napagod. Yes, ako. Guys. Okra. Tungod sa imo ka marupok, tungod sa imo kabuutan, bisag nagbinuang na siya para sa imo. Okra gihapon. Putot. Murag mga babae na Pilipina. Mga putot. Ay, Diyos ko, nakakapagod na magmahal. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na sinasaktan ang damdamin mo ko. Di mo man ako mahal. Kung mahal, ito pa rin ako. Nagmamahal.
tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba. Baliw na baliw ako sa'yo. Nabaliw ako sa'yo. Nabaliw ako sa'yo. Hanggang kailan magtitiis? Bakit nga ba? Mahal kita. Mahal kita. Kanta pala yun. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na Hi guys, pupunta ako doon. Maghahanap ako ng jowa. Hindi na nadala. Ay! Kala ko ahas. Nasaktan na nga. Naghahanap pa rin. Sige, laban lang. Ay, nako. Nakakapagod na maghanap ng bago ulit. Nakakapagod na magkilatis ng bagong tao. Lights, camera, action! Babe, please lang, huwag mo akong iwan. Mahal na mahal kita. Pagkatapos ng lahat, iwan mo lang ako basta-basta. Binigay ko lang lahat sa'yo. Hindi pa ba sapat yun? Lahat naman ang gusto mo binibigay ko eh. Yung pagkababae ko, binigay ko sa'yo. Kasi sabi mo, hindi mo ako iwan. Pagkasinungaling mo. Kala ko iba ka sa lahat. Kagaya ka rin pala ng mga ex ko. Sinagot kita kasi sabi mo ikaw yung maging pinaka the best na lalaki na pinili ko na hindi ko pagsisisihan. Pero yun pala ay isang kasinungalingan. Sa umpisa lang. Sa umpisa mo lang ginawa yun. Pero habang tumatagal, nag-iba ka na. Nagpaka-martyr ako sa iyo, nagpakababaw ako sa iyo. Kahit alam kong niluloko mo ako ng patago, nag-stay pa rin ako sa iyo. Kahit na may babae ka. Kahit may ibang babae ka. Tiniis ko yun lahat. Kasi ayokong mawala ka sa akin. Di mo ako iwan. Ganun kita kamahal. Mahal na mahal kita. Sa umpisa ka lang sweet. Habang tumatagal, inapakpakan mo ka babae ko. Ay, bakla pala ako, sorry. Bakla pala ako. Kala ko babae ako, bakla pala. Okay, continue. Wag mo akong iwan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka na makapitan, suri kung wala ko'y tutoy, suri kung wala ko'y tutoy, hindi kita bibitawan. Riot! Lights, camera, action! Babe,
Bakit? Ano ba? Please lang. Huwag mo akong iwan. Mahal na mahal kita. Di ba sabi ko sa'yo? Tapos na tayo. Wala nang tayo. Pagkatapos ng lahat, iwan mo lang ako basta-basta. Ang dami mong sinasabi. Wala na nga, wala na, di ba? Hindi na kita mahal. At kahit kailan, hindi kita minahal. Nagpakaloko ka naman. Binigay ko lang lahat sa'yo. Hindi pa ba sapat yun? Alam mo ba kung ano yung kulang sa'yo? Kasi wala kang hiwa, wala kang bangag. Yun ang walang-wala sa'yo. Kung alam ko lang pala na yun yung kulang sa akin at yun yung hinahanap mo, sana tinanggal ko na lang yung ang kanding para ilagay sa akin yung kanding. Yun pala yung gusto mo eh. Sana tinanggal ko na lang yung kanding at nilagay ko sa akin. Nilagyan ko ng scotch tape or di kaya stapler. Daming kaartihan, paiyak-iyak pa. Mas nga, tawag mo nga ako. Tawag mo ako. Aray ko po. Walang hiya ka! Hihintayin mo ang paghiganti ko. May karma din ang paparating sa'yo. Ipabarang kita. So, ayun na nga guys. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Please watch all my videos. Please lang po. Maraming salamat po. Sana po nag-enjoy kayo. I love you guys. Bye!